Bunso! Saan na ba yun? Ha. Wala pa rin. Like a bird on a tree. Jun! I'm just sitting. Bunso! Saan na yun? Bunso! It's clear to see. Huli ka! Akala mo, ikaw lang magaling sa tagu-taguan, ha? Ate, bunso! Papa! Hop! Ating kapatid, ha? Ha? Oh, kay magulo, ha? Madami tayong customer ngayong araw, ha? Nasaan naman kapatid mo, Abigail? Tawagan ko po, attorney. Hello? June, nasaan ka na ba? Ito, malapit na ako. Di ka talaga nahiya, no? Pinaghihintay mo kami ni attorney dito? Ito, papasok na nga eh. Sungit talaga. Ay, dumating ka din. Akala ko hanggang dito di ka makakapunta eh. Traffic nga kasi. Ano dahil lang? Start na po tayo, Tony. Sige po, Tony. Okay. Glad you're here. Narito ako para sabihin sa inyo ang nakasaad sa last testament ng tatay ninyo. Ako, si Fidel Inocencio, Filipino citizen, nasa wastong gulang, nasa maayos na pag-iisip at kalagayan, at nanunumpa ayon sa aking sariling desisyon, ay naghahayag at nagpapatunay ng aking huling habilin. Ang aking nag-iisang ari-arian, ang Fidel's Furniture Shop, ay mamanahin at paghahatian ng dalawa kong anak na si Abigail Ann Inocencio at June Mark Inocencio. Gayunpaman, ang pagmamana na ito ay sakop sa kondisyon na ang nasabing ari-arian ay dapat mag-produce ng hindi kukulangin sa 500,000 pesos na net income sa loob ng isang buwan mula sa petsa ng kanilang pagmamana. Kapag ang kondisyon na nakasaad ay hindi natupad sa itinakdang oras, ang pag-aari ng Fidel's Furniture Shop ay ililipat sa aking ibang kamag-anak. Ano? Hindi pwede mapunta ito sa ibang tao. Ang daming iniwan ni Papa na magagandang alaala dito sa shop. Tsaka, attorney, sa sitwasyon nitong furniture shop, eh mukhang malabong kumita ito ng 500,000 sa loob ng isang buwan. Kayo, ano bang... Eh, attorney, kung ibenta na lang kaya natin yung shop, para mapakinabangan. Ay, tumigil ka nga, ang kapal lang mukha mo. Pwede naman. Walang sinabi ang tatay niyo na bawal. Yun lang, may condition pa rin na kailangan may benta to sa loob ng isang buwan. Hindi, hindi. Walang ganun. Ang kapal na mukha mo, June. Ang bilis mong isuggest na ibenta to. Mukha kang pera, no? Papaka-practical lang ako. Eh, kasi mapunta to sa iba, mas mabuti nang ibenta. Wala ka talagang pake sa mga iniwan na alaala ni Papa dito? Sa bagay, nung buhay pa nga si Papa, wala kang pakialam. Wala ni bisita nung may sakit si Papa. Walang bisita sa'yo. Kahit sa burol, walang bisita. May dahilan ako kung ba't di ako nakapunta dito. Lagi ka naman may dahilan eh. Meron naman talaga. Balik ka na dun sa mama mo. Mama ko, mama mo rin yun. Hindi ko mama yun. Mama mo yun. Pauwiin mo yung sinabi mo. Hindi ko papauwiin. Simula nung iniwan niya si Papa, kasama dun sa ibang lalaki yun. Inuwal niya tayo. Hindi ko na siya mama. Wala akong pakialam. Patuloy! Tumigil muna kayong dalawa. Okay? Ganito na lang. Mag-Quintos na lang tayo. Para kung sino manalo, siyang masusunod. Okay? Sige. G. Abigail, ano sa'yo? Heads. Heads, okay. Ang daya, gusto ko rin ng heads. No choice ka, Jun. Tail sa'yo. Okay. So heads, hindi ibibenta tong furniture shop. Tails, ibibenta. Okay. Game na. Game.